Papaya, papaya. Malaki na ang kwan mo ah. Malaki na ang pagsak mo ah. Isang magandang hapon po. Ako po ay nagpapasalamat sa ating mahal na punong bayan, kay Mayor Sani Ubana. Dahil po sa aking kahilingan ay natupad na po ang aking isang nirequest sa kanya na pagpapasaayos ng kalsada at sa kay Mr. Ray Lisano. Dahil po kung hindi kay Mayor, siguro po ang aming pong kalsada ngayon ay isa pa ring mahirap at hindi madaanan ng mga tricycle. Siguro po maraming salamat po, Mayor. At yun na lang po ang aking isang maipaabot sa inyo at sana po ay habaan pa ang inyong termino para sa marami pa kayong matulungan na kabaranggayan. Marami pong salamat at yung hanggang doon na lang po ang aking masasabi.